Hi guys! Welcome back po again. On this video po, ituturo po namin kung paano po gumawa ng balloon flowers. So, ang gagamitin po natin ay 5 pieces po na 5-inch balloons para po sa petals at saka po dalawang yellow po para sa buds. Para po sa petals, i-inflate ko po siya ng 4 pumps. Hawakan po natin. Tali lang po natin, tabi po natin. Sama lang po siya natin dito. So, ito na po yung 5 pieces na balloons. Ipagko-combine lang po natin sila. Once na po na na-combine natin, i-set aside lang po natin. Ito naman po para sa buds. So, yung sa buds po, depende po sa size ng buds ang gusto nyo pong gamitin. Gusto nyo pong ipump. So, para po dito sa demo natin, ipapump ko lang po siya ng 2 pumps. So, ayan po. Ito pong buds is papasok po natin dito sa ginawa nating balloon cluster. Sayus-sayusin lang po natin. So, ito na po siya. Balloon flowers na po. Sa simple arrangement po na to, magagamit na po natin siyang pang-design sa mga DIY parties po ng mga anak natin. So, ayun po. Huwag po natin kalimutan na i-like po yung video na ito at mag-subscribe po para pa po sa maraming videos na gagawin po namin para makatulong po sa inyo. Thank you!